ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, diyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMDB call. Dahil si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan sa CMDB call. So, announcement muna sa mga taga-Legazpi, yung mga malalapit dito sa akin. Please attend our Wellness Caravan with Zumba. Kailan yan? Ngayong Saturday, July 12. Saturday, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo mag-a-attend dito? Simple lang po, bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD at 660. Retail price po yan. Opo, retail price with freelance at meron kayong black tea. 1 pack na black tea. Oo, available yan sa atin. And of course, marami tayong updates at syempre, pwede kayo mag-avail ng ibababang promo. O, yan ang ating mid-year promo na ibababa ng company. Syempre, magandang ma-avail nyo rin po. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga taga Dunsol, Sorsogon, pwede rin kayo maka-attend dito. Opo, kahit na may ano na tayo dyan, si Amri Center sa Dunsol, Sorsogon, yan, nabubulol-bulol tayo. Diyan sa Dunsol, Sorsogon, pwede rin kayo mag-attend dito sa Legazpi para naiiba naman. O, di ba? And syempre, sa mga taga Camarines Norte, intay-intay lang kayo, ha? Oo, at mag-i-event ulit tayo dyan. Kasi mahirapan naman kayo, napupunta pa kayo dito sa Albay. O, di ba? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems, ang pwedeng matulungan ng aming produkto. Hindi lang tayo Power 3, Power 5 na po tayo. From A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, for the meantime, kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Daet para sa year-end wellness caravan. At meron ako dito, nakakatuwa yung kwento niya. Medyo matagal kami hindi nagkita, yes, pero nakakatuwa yung kwento mo, ma'am. Nung nagpunta ka dito, ay pangalan mo na, edad, taga saan? Ako po si Mrs. Elena Agapito, taga Proctores, Barangay Alawihaw, at ang edad ko po ay 64. Ay, magkaedad tayo? Yes, ma'am. Oo. Para sa beauty. Yes. Bakit ka napadpa dito sa CMD? Ay, nung time na po yun, talagang, dati na po mataas ang sugar ko. 8 taon na po ako ng insulin. Tapos, bigla po yung pa ako na tapos talagang nagkarne na po siya. Talagang sugat. Tapos sabi ko, ano ba yan? Tapos sa pakinig po kita sa radyo, sabi ko, bisitahin nga natin na hindi na po ako nakakalakad. Magang-magana po talaga yung pa ako. Talagang namaho na po yan. Tapos nag-iiyak na po ako, sa totoo lang. Nagbibili na po ako sa anak ko, doon sa bunso ko. Sabi ko, just in case na ito na po ang pang oras ng mamaalam na ko, yung mga negosyo ko, nilista ko na.
bahala ka na anak, ito. Tapos, nung pumunta pa ako dito, nakausap ko si sir, sabi ni sir, ano mang problema, nag-insulin po ako. Ang sugar ko po noon as 350. Tapos sabi niya, nag-insulin ka? Opo. 8 years po ako nagturok ng insulin. Tapos automatic po sabi niya, ang laki po ng katawan ko talaga, mataba ako nung time na yon, tapos yung pa ako. Sabi niya, i-stop mo ang iyong insulin. Well, hindi po ako nagdalawang isip. Pinakinggan ko si sir, in-stop ko ang insulin. Nung time pong yung galing ako sa doktor, high blood po ako na 225/200. Pag sabi, stop ko po ang lahat na gamot, may sa puso, may sa high blood, yung may insulin pa, may ilan pa po akong gamot na sa antibiotic, tapos insulin, almost 6,000 pa po. Pag sabi ni sir na stop, in-stop ko po talaga. At ang laki po ng sampalataya ko sa MD. Pag sabi ni ma'am, 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi, yun lang po ang talagang pinakinggan ko. In-stop ko lahat ng gamot. Tapos yung sugat ko, sabi niya, dikdikan ko po nung yung CDF na yon. Inilagay ko po talaga. Ngayon, talagang unti-unti at pray lang po talaga every day. Nagpe-pray ako, wala akong hiningi sa Diyos. Sabi ko, Lord, kung ito na po ang oras ko, ready na po ako. Wala na po akong pinagsisisihan. Pero sa ngayon, nakita naman po ninyo ang healthy ko. Sexy na. Tapos sabi ni sir, hindi ko kailangan yung mga pagkain na talagang hindi na pa ako kumakain yan. Tinapay, yung biscuit na yan. Noon lata-lata pa po ang bili ko. Ngayon, wala na po. Tapos sabi ni sir, coffee na walang sugar. Tapos si ma'am naman, 2 itlog sa umaga hanggang po ngayon. Simula po ako nung magpunta ako kay ma'am, May, June, July, August, galing na po ang sugat ko. Walang-wala na po siya. Kaya pinakita ko man, ayan. Yan po, kalahati niyan, talagang karning-karning na po yan. Tapos, dahil po sa pananalig ko sa CMD, kay Sir, pangalawa na lang po sila. Sabi ko, ang unang-una ang Diyos, tapos sila. Tapos sinasabi ko nga po kay Sir, ginagawa kong pampaligo. Pag masakit po yung ulo ko, tak-tak ako sa kamay, masahe. Sa dibdib, nasakit yung ate kasi may puso, lagay. Patak sa dila, 3. Masakit ang tuhod, hilot. Kaya sabi ko, Sir, madali sa akin ang CMD. Inililigo ko po yan. Pero sa awa po ng mahal na Diyos, hindi po ako nasasayang sa pera. Nakita ko naman po ang healthy. 4 na buwan na po hindi nakakalakad. Ngayon po talagang nakakalakad na ako. At wala na akong sugat, ma'am. Yeah. Kaya yan po ang pinapasalamat ko dito sa inyo kasi naikot ko na po yata ang doktor ng diet. Totoo po yan. Kung sino-sino po ang doktor. Pero pagkakita ko kay Sir, sabi niya, in-stop mo ang insulin. In-stop ko talaga. Kay ma'am, laki po talaga. Kaya, naiyak po ako kasi hindi ko akalain, sabi ko sarili ko, panibagong buhay na ibinigay sa akin ni Lord. Ma'am, nung nagkita tayo, di ko talaga ma-imagine yung sugat niya talaga grabe. Sabi ko, paano kayo ito paliliitin? Pero ngayon nagulat ako, wala na yung sugat mo, di ba? So, ma'am, anong masabi mo? Message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ako po, may message ko po kayo. The best po talaga ang CMD at kay ma'am. Kaya utang ko po sa kanilang buhay ko. Kasi panibagong buhay. Kasi sabi po, putol na yung paa ko. Sabi ko naman sarili ko, ipinagkaloob ng Diyos ang templong ito. Mula pagkabata talagang iniingatan ko po itong katawan natin, templo ng Panginoon. Ba't kailangan bawasan? Kung ako namamatay, haharap ko kay Lord na buo, walang bawas. Kaya dahil sa pamagitan ni ma'am, ni Sir, wala po nabawas sa katawan ko at naging healthy na po ako. Magaan na po ang katawan ko, hindi gaya nun, Sir, ang bigat. Pag nakaupo, mahirap tumayo. Pag nakatayo, talagang yung spray ni ma'am kanina, nangyari din po yun sa akin. Yeah. Kaya the best po talaga. Masabi ko, ang pangalan ni ma'am. Pangalan ko po ay si Mrs. Elena Agapito. Ang apelyido Ayun, 64 years old na taga Vinsons, Camarines Norte.
Hello kay Ma'am Floriden, kalimlim. Musta ka na din? Okay, so sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power 5. O, tandaan na, from Power Trio, Power 5 na po tayo ngayon. CMD, CBF, Cell Bio Juice, we have our CR Juice, we have our peptide. Okay? Yan po ang ating Power 5. Okay? So, sa mga listeners, kung may tanong, ito uli yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. Once again, invite ko po kayo. Please attend our Wellness Caravan and Zumba ngayong July 12, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. O, take advantage po. Marami tayong updates. At meron tayong mga pasample niyan, yung atong bioresonator. Opo, pwede kami magpasample sa inyo. Magdadala kami doon para makita nyo paano yung therapy, mate-therapy yung mga nerves natin using our bioresonator. Aside from our Power 5, meron tayong ibang mga pwede makatulong para gumanda yung ating mga kalusugan. So, eto ulit. Isa pang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Dito pa rin sa Daet, Camarines Norte at nakita ulit tayo, ma'am. Pero ibang-iba na yung aura mo ngayon. Oo, kunin ko yung kwento, ma-share natin sa mga taong kailangan natin ma-inspire. Ma'am, pangalan ulit, edad, taga saan? Si Sinaida Hernandez Castillo, 76 years old. Taga Talisay, Binanuan, Camarines Norte. Nung napunta ka dito sa CMD, ano ba yung problema mo? Noon po yung pag nakatayo akong matagal, lumalabas yung malaking bari ko sa mulang hita hanggang pababa. Tapos namamaga yung paa ko mula sa may bubong paakyat. At hindi makatagal ng tayo. Gusto nakaupo, nakahiga. Nang marinig ko po yung sa CMD sa radyo, yun na po, hindi na po ako nag-atubili. Pumunta na ako dito sa CMD at nakipag-usap ako. Bumili po ako ng gamot at talaga napatunayan kong maayos. Kaya nag-ano na po ako nag-member. Pero ma'am, may iba ka pang health problems noon at may mga iniinom ka bang gamot? Ay, marami. Para saan yun? Para sa puso at saka sa high blood. Ang talagang sakit ko talaga, hypertension at saka meron akong yung ugat na pumapasok sa puso ko, merong medyo nababarahan. Kaya gumagamit ako noon ng clopidogrel, 75 mg. Tapos, Ilang taong ka nang umiinom ng mga synthetic drugs? mula po nung 2016, 71 years old ako, 2 klase lang yon. Yung clopidogrel at saka yung losartan. Yun lang. Pero habang tumatagal, nung pagdating nung mga 73 na ata ako noon, 73 na bago napunta ko ng CMD, marami na yun, naging 6. Wow, naging aning na. Kaya kung nung marinig ko po sa CMD na talagang maganda po at marami ko ng beses na napakinggan sa radyo, hindi na ako nag-atubili. Talagang pumunta na ako sa opisina ng CMD hanggang sa naging miyembro ako. Okay, ilang buwan ka na, ma'am? O taon ka na bang member? 2 taon at 3 buwan ngayong December. Yan. Wala ka nang iniinom na synthetic drugs ngayon? Meron pa yung sa puso ko. Hindi pwedeng hinto yun kasi sa puso yun eh. Pero ano ba yung puso mo? Umaatake pa rin? Ay wala na. Hindi po ito umatake kahit noon. Isang beses lang yung tuwing tanghali. Pero lahat ng nararamdaman ko, nawala lahat yun at gumaling talaga ako hanggang ngayon. Kaya malakas na malakas ang katawan ko. Pero ito, ang dami mong binili ngayon. Ito po. Ano ba para- yan? Nagbibenta po ba kayo? Ay hindi. Ako lang gumagamit yan lahat. Dami? Ganyan talaga ko pag Good for bumili. ilang ano yan? Good for ano yan? 6 months. Wow, 6 months. Magnegosyo ka na.
Ay, mahirap po yung ganun. Mahirap yung mga kapitbahay namin. Wala daw silang, maganda daw sabi nila sa akin. Talagang maganda. Subok na subok ko na. Kaya nga lang daw ang problema nila, yung pera kasi mahirap lang sila. Kaya hindi Anyway, na ako nagbibenta. Anong ma-advise sa mga makakapakinig ng kwento mo, ma'am? Sa lahat ng mga nakakapakinig ditong aking testimony, huwag na po kayo mag-atubili. Pumunta po kayo ng CMD at subukan niyo. Walang mawawala sa inyo. Ayun, ang galing na kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating mga produkto. Okay? So anyway, sa mga listeners, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, tingnan natin muna yung ating oras. Kung kaya pa ng isa pang maiksi na kwento about vertigo. Pakinggan natin kung ito yung may vertigo. Sa Camarines. Ay, hindi. Mali. Mali pala. Wait lang ha. Ito yung may vertigo. Bales. Ayan. Sa Camarines Norte. Mali talaga. Wait lang ha. Sa Camarines Norte. Nagulo yung aking ano. Sa Camarines. So anyway, sa mga listeners natin, wag na natin pilitin. May mga nagulo itong aking recorder. Oo. So ulitin ko sa inyong lahat, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta kayo po ay member dito sa atin. Magkano? Paano maging member? Membership, 5,990. Kung saan you get assorted products. Andiyan na rin yung Power Trio, syempre. May mga dagdag na product which is nagko-cost yun ng 6,000 plus. Opo, walang lugi. And next time you buy our products, 20 to 54% discount. Tandaan po natin, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power Trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Okay? So, dito na natin sa mga CMD centers and active distributors. Diyan sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center, 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, hanapin lang CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Ayan. Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Of course, yung iba natin ng mga CMD Centers and Active Distributors, pakinggan na lang po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Ayan, dyan sa Jose Panganiban, ang CMD Center natin, care of Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. So, ito, pakinggan natin yung iba pa po.
Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santor at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santor at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, si Amdi Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Ayan, and syempre dyan sa Masbate, maririnig na yung program natin sa radyo natin at DYME Masbate. Hanapin lang CMD Center at second floor Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Taas tayo ng fast cash. Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casilla, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon, Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadgad, Casillas, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, at yung newly opened CMD Center natin, second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bubingkahan, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25. San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, dyan sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Rachel Icardos, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Billion, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Sa Second District of Albay, siyempre yung aking center, CMD Stocky Center, NAB Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo.
Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok Burukan Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagaw-Bawan Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purokto, Bugtong Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purokto Itbakma nito, Toy Dahak, Purok 3 Itbakma nito, Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga Albay, Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, P. Borges Street, Ilawo, Daraga Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. And of course, Ma'am Joy de Silbulos, Purokwan, Kawayan, Nito. Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Alba. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig Albay. CMD Office, 2nd floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Central Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardenia, Sardeñas Store beside LBC Ginobatan, Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Ma'am Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. May CMD office tayo, 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi. CMD office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. So, yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. Of course, yung mga iba na hindi ko nababanggit, ilawagay-way nyo na lang. Ang inyong mga tarpaulin na ZMD is available sa inyong mga areas at aralin nyo. Aralin nyo paano gagamitin yung ating product para matuto kayong mag-recommend sa mga taong may mga problema sa kalusugan. Please attend, especially yung dito. Please attend our wellness caravan ngayong July 12, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. At paano kayo maka-attend dito? Pag kayo bumili ng isang 30 ml CMD, 30 ml CMD, magkano? $660. May freelance, may isang pack ng black tea. Yun, ay door gift yun sa inyo. Pero yung iba, binibigay na natin. Pag nag-attend, ay bumili na dito sa office, binibigay na namin yung isang pack ng black tea para hindi na tayo magbibit-bit dyan sa LCC Event Center. Maraming updates, of course. Please come on your Zumba footwear. And of course, may mga promo tayong ibababa. Yung company, it's mid-year promo na ibababa ng company, ibababa din po namin sa inyo. Kaya magpasiguro kayo ng pambili nyo ng ating promo. And of course, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait yung discount. Tandaan, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power 3, Power 5. O yan, depende sa kailangan ng iyong katawan. Okay? Power 5 na tayo ngayon. CMD, CBF, Cell Bio Juice, CR Juice, pang-detox, panglinis ng ating mga colon. Yan ang ating Power 5. Okay. So, ano yan? Hindi kayo, kung healthy kayo at marunong matuto kayo ng tamang lifestyle, take Power 5, hindi kayo basta-basta magkasakit. Kung magkasakit man kayo, very mild lang. Opo, promise. Kung may mga sakit, huwag intaying lumala. Naramdaman nyo pa lang na something is wrong sa inyong katawan, visit CMD centers or NAB Wellness Center. Mas maaga, mas maganda kasi mas madali natin i-manage, okay? Yan. Pag gumaling na, pag nag-okay na kayo, huwag basta-basta tanggalin kasi tandaan po natin ng ating mga produkto, these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. So, ayan. Yung mga taong mahilig magkape na katulad ko, pakicheck ang mga kape na ininom nyo kung yan ay acidic. Oo.
lalong magiging acidic yung katawan nyo. Palitan na ng HCI coffee, and our coffee is an alkaline coffee because of the minerals. Napakasarap niya. Okay, ubos na yung ating oras. Iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people. Okay, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.